Kunwari, ikaw ako. Ikaw si Kuya Glister. Paano mo gisingin si Bunso? Ay, aanuin ko yung bed niya. Tatalon ako sa bed. Wala dyan. Paano ko ba ginigising si Japit sa umaga? Bunso, gising na Bunso. Ginising ka na sa anak mo. Hello. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel. Yay! Guys, nakauwi na kami. Dito na kami sa bahay, guys. Kaso, naka-home quarantine pa kami kasi under observation kami for 3 days. Kailangan hindi kami lumabas ng bahay for 3 days. Siyempre, bago kami dumating dito sa Bohol, pinaswab kami, tapos negative kami, pero bumiyahe kami kaya kailangan namin mag-home quarantine for 3 days. After how many months, nakauwi na din, andito na kami sa Bohol. Yan guys. Pero kami lang dito sa bahay. Andito si baby girl. Good morning, baby girl. Kanang makulit niya kanito tarantiyo sa balay ng mga tulungan taninyo. Kasi pupunta kami ng bahay nila Snake pagkatapos naming mag-quarantine dito. Mag-home quarantine dito. Kasi sasamahan namin siya, tapos mag-celebrate kami konti ng birthday niya. Guys, tapos si Bunso, andun pa, tulog pa si Bunso, kaya di ko muna anuhin. Kasi dumating kami, actually kahapon kami dumating guys, pero hindi ako nakapag-vlog kasi sa sobrang excitement. Kasi sobrang excited ako kahapon na makauwi, kaya di ko na mag-vlog. Kahapon, nagluto ako para sa kanila na, ano yung niluto ko sa iyo? Sisig at saka pakulay. Wow! Paano naman, ano masasabi mo sa luto ko? Sobrang masarap talaga at saka isa pa, di ko talaga ikalain na lulutuan kita? Lulutuan mo ako na request ko na ay ka ng buhatan kay Katyo ba kay ka ng hindi ka ng angol ka ng usap ko o ka ng usap kong gusto kay ka ng imo apong kumang buhatan kay Katyo magkasyahan na siya kasi buhatan dito. Pero naalala mo dati yung Sisig with Love nyo ni Roy? Oo. Tapos yung sa atin, ano yung sa atin? Paklay with Chula? Yung nagluto tayo sa labas. Paklay with Chula. Na-miss mo na ba yung sa inyo, Snake? Oo, excited na mo na yung pamilya mo? Yes, na-miss ko na, excited ko na. Since hindi pa sila gising, tapos sigurado pag gising nila, gutom sila, kaya magluto muna ako ng agahan nila. Di ba? Kasi guys, sanay na talaga ako kapag dito ako sa bahay, parang hindi ako mapakali pag wala akong ginagawa. So, ako na yung magluto. Tapos, kanina, naghugas na ako kanina. Kaya inugasan ko na paggising ko. Kaya yun, magluto muna ako. At syempre, na-miss ko yung Bibi Kubi namin. Ay, Bibi Kubi. Na-miss mo ko? Ha? Mingasal ko ni mo, Kup. Mingaw ka na ako? Na-miss niya ako guys, kaya hinalikan niya ako. Yun guys, ito yung lulutuin ko. Yung itlog, yung scrambled egg kasi medyo marami kami guys. Kasi actually, sumama sa amin sila Ate Tony, Carla, si Baby Girl, si James, si Roel, si medyo maldito, so medyo marami kami. And syempre, hindi mawala sa agahan ang hotdog. Yan guys, ito na yung naluto ko guys. Itlog and hotdog. Pinauna ko nung pinakain si Baby Girl. Sarap ba yung hotdog, Baby Girl? Hotdog ko? Masarap ba yung hotdog ko? Oh, masarap Diyos. Salamat sa niluluto mo kasi nakakain na ako. Saan ba sila? Natutulog pa sa Tony lang ang nagising. Sige, tignan natin sila guys kasi tignan natin kung saan sila natulog. Antayin na lang natin silang magising para kasi kawawa naman, tulog pa sila. Tsaka dito si Bunso.
Tulog pa silang lahat, guys. Ganito talaga dito pag ay hindi lang dito, kahit nung nasa Cebu pa kami, parang ang laging gising ay ang nauunang nagigising kaming dalawa ni Snake. So parang pati dito sa bahay sa Bohol, pati dito sa Bohol kaming dalawa pa rin yung sabay na kaming dalawa pa rin yung gising. Mga pala guys, sila mama, sila ate, sila papa, sila Sheila, andun sila sa Corelia. So kami lang dito sa bahay kasi nga naka-home quarantine kami. Ayun. Excited na, it's our second day, so bukas third day. Sa fourth day namin pwede na kaming lumabas. Excited ka na umuwi, Snake? Excited ka na umuwi? Ha? Excited ka na umuwi sa Tubigon? Yes, excited ako umuwi guys kasi excited na din ako na makita na lang yung transformation ng nose ko. So, yun lang. Malaki talaga pagbabago guys. At saka kuminis din ako guys kasi Wow, sana all. Ako din, kuminis din ako. Thank you, Wanadela. And sa ngipin ko, thank you, Bang Smile Doctor Dental Clinic. Maraming salamat. Sa wakas, nagising din yung mga hampas lupa. Yes guys, good morning ha. Ba't tagal yung nagising? Kasi matagal tayong natulog. Ganda ng mukha mo. Ah, syempre, nakahilamos na ako eh. Alagang ano, Wanadela. Ba't napaisip ka pa? Hindi. Naano ko lang kasi gusto kong i-pronounce ng maayos yung ano nila. Wanadela Medical Group. Wow. Kuman ako. Sa wakas. kanina to. Bakit? Kailangan ko to para sa matagtiki episode. Matagtiki. Para sa third eye mo? Oo, sa third eye. Ano ngayon? Ano Tagalog niyan? Ano yung Tagalog niyan? Pigsa. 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 Third eye, fourth eye na yan. Ha? Fourth eye na kasi dalawa yung mata niya sa... So, dalawa yung pigsa niya. So, may third tsaka fourth eye. Grabe. Good morning mga hampas lupa. Bagong gising yung mga tao dito. Kain tayo. Morning. Hi, Tito. Iyan. Kain tayo. Kain na kayo. Kain tayo. Aga talaga akong gumising para lang pagluto kayo. Wow. Ganun ko kayo kalab. Plastic. Plastic. Ayaw namin ng nauubos na hotdog and itlog. Parang paborito. Gusto mo yan eh, di ba? Ayaw ko nang nauubos. Ayaw mo nang nauubos. Gusto ko unlimited. Unlimited. Gusto mo yung bubo ng hotdog, no? Gusto niya daw yung hotdog ko. Uy, yung hotdog mo. Yung binili ko na hotdog ba? Yung tender juicy. Hindi kasi ako yung bumili niyan eh. Yung tender juicy. Oh, hindi tender. Hindi tender. Oh, hindi. Hard hindi and juicy. Hard and juicy. Hard and... Ikaw yun eh. Ikaw kaya nagsabi no? Wala akong kasalanan guys. Nililinis ko po yung pangalan ko dito. Nililinis. Anong ginamit mong panglinis? Ano? Tubig lang. Malinis na tubig. Ano? Alam ko na kung anong hotdog. May natatandaan akong hotdog. Ano? May tumatawa guys. Gusto mo pala. Gusto niya pala yun. Ano hotdog? Alalubing kayo. Basta hotdog na nakita namin sa Gusto niya pala yun. Now I know. Gusto niya pala yun. Tiyo, anong hotdog yun? Anong hotdog yun? Sumawa lang ako. Ano ba yun? Good job! So basta yun na yun. Yung hotdog. Okay, wala akong nalala. Saka talagang tunay na champion eh. O, saan na si Roy? Ha? Saan yung kuya mo? Ba't hindi mo pinababa kuya mo? Kuya! Down! Si Bishi. Si Bishi! Asan ba natulog si Bishi? Kunwari, ikaw ako. Ikaw Oh. si Kuya Glister. Paano mo gisingin si Bunso? Ay, aanuin ko yung bed niya. Tatalon ako sa bed. Wala dyan. Nanirado. Bawal tayo pumasok. Alam niyo ba kung bakit? Bakit? Close. Baka mag-alit sa akin. Hindi. Ikaw nga si Kuya eh. Ano ko ba? Paano ba yun?
Kinakabahan ako ah. Paano ko ba ginigising si Japit sa umaga? Bunso! Gising mo bunso! Kain na bunso! Ginising ka na sa anak mo! Yan o! Japit, uy! Ginising ka na sa anak mo! Na-miss niya yung daddy niya! Na-miss mo daddy mo, Kob? Na-miss mo daddy mo? Pasado ba? Pasado ba? Ha? Okay ba? Okay ba yung pagising ko kay Japet? Hindi, Hindi. kulang ng passion. Kulang ng passion. Kulang ng lambing. Bunso! Ayun! Oh, ganyan. Pwede na maging Kuya Tiw-Tiw. Kuya Tiyo na ako. Magbablog ako guys. Ako yung Kuya Tiyo for a day. Tara, bunso, kain na tayo. Nagluto ako para sa'yo. Ay! Rapid dito kayo. Kao na. Nay, hotdog o itlog ito. Oh, ginising ka na nga ng anak mo eh. Oh. Kobe, gisingin mo daddy mo. Ayaw pa rin tumayo. Cute mo nindo Giming nga ka, Kobe, pet. Ha? Ba't hindi kayo magkatabi? Ba't kami yung magkatabi? Kung bakit hindi nakatabi si Kobe sa tatay niya? Oh, bakit? Kasi nga yung kwarto nila closed. Nice. Di ba, Kobe? Di ba, Kobe? Sarado ba? Ay, sarado. Sabi niya, ay, sarado. Balik lang niya ako alas 4. Kobe. Kobe, let's go. Alam nyo ba guys, natulog ako sa bed, tas nagising ako, parang may gumagalaw sa gilid ko. Yun pala, tumabi pala sa akin si Kobe. Sure ka siya. Oo, siya yung tumabi sa akin. Kasi nagising ako eh, tapos... Paano yung mukha nung nagising? Ha? Paano yung mukha Hindi, nung nagising? natulog siya sa tabi ko. Hindi, yung nagising ka. Paano yung mukha mo nung nagising ka? Gano'n na. Swag face. Walang iya ka talaga, ginagawa mo to. Pala guys, welcome sa Kapuno Residence. Wow. Thank you for having us. Na lockdown kayo dito for 3 days. Guys, may bad news ako sa inyo. Ano? Mag-ECQ daw ulit. Oh, sa May. Tingnan nyo guys, di ba? Skinam kami guys, pinapunta kami dito. Joke! Hindi pa sure. Kaya na siya, nag-ano na yan. Tingnan nyo guys. Hindi na sana siya mag-ano eh. Hindi na sana siya kakain eh. Pero busog na daw siya kasi nagulat daw. Busog na daw siya kasi may kinain siya kagabi. Punta ako dito. May kinain siya kagabi. Yung ano? Unlimited yun, unlimited. Wow. Creamy. Uy, creamy! Nagpagka-lollipop? Wala! Chicken lollipop! Hindi yung ano, yung... Ano? Yung, Ano man? anong creamy sa pagkain kahapon? Hindi yung sisig kasi may ano. May itlog. May itlog. Creamy. Yes, pag ganun mo, pag hindi Pagkapisa, medyo basa-basa. O kasi medyo basa pa yun eh. Medyo basa basa. yung itlog kaya medyo creamy pa yun. creamy. Medyo Tama, creamy tama, yung sisig. tama. Pero medyo spicy din, no? Oh. Medyo Medyo spicy na spicy. creamy. Yung Sarap. nangangagat sa... Sarap. Sarap. Yung nangangagat ko dito mo. Kung maganda mo sa lalamunan Sumakit ko. yung lalamunan mo. Mag-ECQ daw ulit. Bakit yung Parang inipit. Parang... Inipit! Parang inipit! Guys, Mm. scammer to si Piotr guys. Napunta niya kami dito guys para i-lockdown ng 3 days. Tapos sabi niya, ECQ ulit. Ano ba to? Ano ba bakasyon to? Or home ko lang. Anong gagawin niyo pag mag-ECQ dito? Tambay sa bahay. Walang ECQ ha. Lalabas kami dyan. Patay. China. Baka pauwiin ka ng Cebu, hindi ka na makabalik dito. Ano guys, Ma- guys, we need to follow rules. Kasi para sa atin lang naman yun. No, para sa kaligtasan naman nating lahat yan. Kaya, kami guys, grabe yung stress ko para lang makapunta kami dito. Tapos Kaya, worth it lang din lahat.
Yes. Grabe kasi maraming problema kasi yung mga papeles namin, yung result ng swab test niya. Pangalan ko guys, Mar Jasper. Yung pangalan ni Alfredo. Alfredo kayo. Alfredo. Naging E. Alfredo. Tapos yung sa akin naman mali yung date, so para kailangan namin Ipabago. kailangan ipa-change. Tapos within that day, so grabe, Grabe stressful, no? stressful. Tapos yung hindi permit ni Bully, di pa na-approve. Ay, so si Bully ang... may kasama sana si Kobe ngayon. Si Bully guys, yun siya yung pinaka-nasaktan sa lahat. Oo. Nakita niyo yung alam niyo ba kung bakit? Bakit? Kasi pinapaasa talaga niya si Chris Jazz kasi sinasabi na isasama. Oh, isasama rin. Kaya alagaan kita doon. Ganun Kasi nagluluya ka na wala ka ng lakas. Tapos ang ending, boom! Check ko Puro sila mga lalaki. Check ko sana guys kung magaganon sila guys. Ayay ko. Ganon ba? Like playtime. Ano ba? Playtime. Oh, kahit ka na doon. Kahit ka na doon. Kulang ka pa ata sa kain ng tulog. Parang kulang ka pa sa kain ng tulog. Sige, kumain ka dyan. Ayan na guys. Ayan na. Boy, ano yung sinabi mo kanina, boy? Sabi mo, kuya, meron tayong itlog. Ba, hindi ganyan yung narinig ko kanina. Sabi ko, kuya, nagluto si... Hindi ganyan. Hindi ganyan. Anong sinabi mo kanina? Sabi niya Col, kuya down. Wala, sabi ko, down the lane. Dahil kakain tayo. Kaya sabi niya, kuya, down. Hoy! Sige nga, James. 100% sure ako guys sinabi niya yun. Sinabi niya yun, James. Yes! Sit. Ayan, si Kobe. 500. 500? Asan? 500. Bibigyan ka ako ng 500 guys. 500 push up daw. Ay. Yeah, humingi ako ng patawad. 5 lang. 500. Gusto mo makita yung 5? Oh, anyway, 5. Kaya na. Kuya, love you. Kaya na. Ano masasabi mo sa BC mo, Ben? Magaling kang... Parang nakadaming kape. Magaling kang aso daw. Ha? Magaling kang aso daw, sabi ni BC. Oh my God, busy! 500 pesos na dato. Ay, hindi. Ginising ko si BC kasi. Okay, ginising ko si BC na ano ba? Championing ba? Good luck sa 3 days dito. Parang pangalawang araw pa nga lang, parang mga baliw na eh. Ay, good luck! Andito silang lahat, guys. Excited na. Nandito lahat ng mga na-scam Oh, guys. nandito na lahat ng mga na-scam kasi mag-ECQ na dito sa May. Dito kami hanggang... Dito na kami ang buong May. Mamaya yung goal natin pa, tambay tayo sa hagdanan. Doon tayo sa ukay-ukay. Oh, taka, excited na ako i-tour kayo sa hacienda namin sa Korea. Anong tour? ECQ lockdown nga eh. Hindi yan. Hindi yan. Sige, mag-house tour tayo doon, kasama kayo. Pero sabi ni Jasper, tulungan niya daw akong mag-interior design sa... For free! For free, wow. With furniture! Hindi, kompleto na yan eh. Re-arrange. Oh. Tulong na ako. I-rearrange na yung kwarto kasi pangit na yung pagka-arrange ko, sabi niya. Parang opisina. Parang opisina nilagyan ng bed. Grabe ka naman. So doon po nagtatapos sa aking vlog. Abangan po yung adventure namin dito sa Bohol. Soon. Bakit? Anong dito nagtatapos? Ha? Anong dito? Bakit dito nagtatapos? Baka nakalimutan. Gusto niya kasi ulitin yung paano niya tinawag Ay, hindi kuya na. niya. Sabi niya, So ayun na guys, sa hanggang sa muli pagkikita. Baka nakalimutan mo, dito ka sa baluarte namin. Bossing, gusto mo ba ng kape? Gusto ko ng massage. Massage. Ako wala. masaya sa baba. Massage sa baba. So doon po nagtatapos sa aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!